Ang pag-uusapan po natin sa oras po na ito ay katungkol po dito kay Congressman Arnie Tebes. Noong December 28, 2022, siya po ay nag-video sa kanyang Facebook page at sinabi niya po rito na matagal niya nang alam o may gusto pong mag-parade sa kanya pong mga pag-aaring tirahan, ano, o mga premises na kanya pong pag-aari. At as early as as early as the previous months nga po, eh alam niya na daw po yung mga impormasyon na yan. Pero ito po ay binanggit niya doon po sa kanyang video December 28. Isa rin po ang punto na pinagdidiinan nila ngayon na bago po mangyari yung search implementation ng search warrant tong isang araw, eh ayun na nga po, marami na po silang impormasyon na ire-raid po yung kanilang mga premises. Para may meron po tayong excuse me, ebidensya na ito po ay hindi po natin ginagawa lamang para po sa kwento-kwento, eh pupuntahan po mismo natin yung mismong video nitong si Congressman Arnie Tebes. Pero pasubali, ano, hindi ko po kinakampiyan si Congressman Arnie Tebes at ganun din naman yung kanyang kinakaharap na kaso, dapat harapin niya po iyan sa tamang forum, ano. Ang sinasabi po ng abogado, wala daw pong kasalanan itong si Congressman Arnie Tebes at lahat naman daw po ng mga alegasyon sa kanya at akusasyon ay kanila pong haharapin sa tamang forum. Una, panoorin po muna natin ang video na ito ni Congressman Arnie Tebes uploaded on December 28, 2022 kung saan parang nagtatanong po siya rito, bakit daw po siya pinepersonal? Isa-isahin po natin, reaksyonan ang mga sasambihin po dito nitong si Congressman Arnie Tebes. Hello, mga palangga. Ako ay nag-video ulit dahil meron akong balita na isang mataas na opisyal ng ating gobyerno gustong iparid ang aking pamamahay. Yan. Isang mataas, wala po siya so far na nadidinig natin binabanggit dito. Pero sa mga nakalipas na panahon, alam po natin na nagkakaroon talaga ng pagpunto paminsan-minsan itong si Congressman Tebes kay Secretary Benhur Abalos. Kaya maaari ang pumapasok lamang sa isipan ko dito, wala siyang ibang tinutukoy kung hindi ang pinagkakatiwalaan po ng ating gobyerno, ng ating pangulo na si Secretary Benhur Abalos. Ituloy po natin. Ano ba ang kwento dito nitong si Congressman Arnie Tebes? At nabalitaan ko pa na ang order niya ay gawin lahat para magkasala ako. Paplantiran daw kung walang makuha. Okay. Alam ko. Seryosong alegasyon po ito. At yan po ang sinasabi ngayon ng kampo ni Congressman Arnie Tebes hinggil po doon sa ginawang paghalughog sa bisa po ng 10 search warrant na inisyo po ng korte nitong nakaraang araw sa mga premises na pag-aari po nitong si Congressman Arnie Tebes. Pero tandaan po natin, ano, kung ako po pulis o kung sila siguro, hindi nila gagawin ang isang bagay na ipinagbabawal sa batas. Otherwise, ang kaparusahan po nito ay napakabigat. Banggitin ko lamang ang mga batas na umiiral sa puntong ito kapag ka pinag-uusapan planting of evidence. Marami po yon. Pero basically, pagka ang pinag-uusapan po firearms and ammunitions, ang covered law po dyan ay Republic Act 10591, Section 38. At ang liability po ng isang nagtatanim ng mga armas sa isang inosenteng tao ay pagkakakulong po ng prison mayor o 6 na taon at 1 araw hanggang 12 taon. Kaugnay naman ng pasabog, kapag ka ikaw ay nagtanim ng pasabog o explosive o sa example ay granada, yan po ay may kaparusahan ng reklusyon perpetua. Nakalagay po yan sa Section 4 ng Republic Act 9516. Nakalagay po doon criminal liability of those person who planted evidence such as explosive shall be punished by reklusyon perpetua. Ano ba ang reklusyon perpetua? 20 years and 1 day to 40 years na pagkakakulong. Kaya tingin ko kung ikaw ay pulis, hindi mo isasaalang-alang para lamang i-frame up ang isang tao dahil maaaring karir mo at kalayaan mo, buhay mo,
ang malalagay sa alanganin. Kaya ka nga pulis eh, mag-isip ka muna ng tama bago ka sumunod. Pagka mali ang inuutos sa'yo, hindi mo susundin ang utos sa'yo. Ganun lang po kasimple ang pagiging pulis. Kaya tingin ko rito, kung meron mang pinaghuhugutan itong si Congressman Arnie Tebes, hindi ko alam kung yun po ay may katotohanan o wala. Dahil yung kinakatakutan niya na ire-raid ay nangyari na nga nung isang araw. Pero ang punto kasi sa mga susunod na pahayag niya rito, sinasabi niya na wala daw po siyang mga pinag-iingatang illegal na mga armas. And it appears na meron po. Nung nakaraang araw, mahigit po sa 16 na armas ang nakuha at assorted of ammunitions and explosives. Yan po ay mapapakinggan natin mamaya kapag pinanood na po natin itong press conference ni Attorney Fajardo, ang spokesperson ng PNP. Meron po siyang ranggong police colonel. Balik po tayo rito kay Congressman Arnie Tebes. Kung kaibigan to at nakakausap ng aking kalaban sa politika, sir, bakit umaabot kayo sa ganito? Isa pa, bakit ang init nyo sa online sabong at bakit ako yung pinagbibintangan nyo? Oh. Matagal ko nang sinabi na wala na ako sa online sabong. At matagal ko nang in-explain na yung online sabong hindi matitigil, hindi dahil weak ang gobyerno natin, kung hindi matitigil yan dahil no country has ever controlled cyberspace. Hindi naman kailangan yung sabong na sa Pilipinas. Maraming sabong sa ibang parte ng mundo. May mag-live video lang nun, sabay i-play sa Pilipinas, pwede nang papustahan. Isa pa, wala namang batas sa isabong. Ngayon, bakit ako yung pinupuntiryan nyo? Politik. Okay. Ang issue kasi dito, mga tol, na unang ni-raise nitong si Congressman Tebes, yung kanyang operations before sa online sabong. Hindi po makikakaila na nung legal pa ang online sabong, isa po sa putok na pangalan sa operasyon po na yan ay ang pangalang Arnie Tebes. Legal naman po yon, kaya wala namang problema. Pero dahil nga po ito ay nagdulot ng hindi maganda sa ating lipunan, yung social causes nito ay talagang napakalupit. Marami po na mga individual ang nalulungko dito at may mga taong gobyerno pa nga. Ang isa sa mga pinaka nakalulungkot, isang PNPA graduate. Ano, may ranggong kapitan po iyon ang nalulong sa online sabong at ito po ay gumawa ng illegal hanggang sa siya po ay nahuli ng kapwa niya pulis at ngayon po hinaharap na ang kaso na kanyang ginawa. At marami pa pong iba. Meron ding police lieutenant na hiniram ang sasakyan ng kanyang tauhan na isang patrolman, tapos hindi niya isinolo yung kotse at ito po ay kanyang sinanla dahil po sa pagkakalulong sa online sabong. Kaya ang ginawa po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pinatigil na po ito at yan naman po ay nireinforce ng ating Pangulong Bongbong Marcos at hindi na po ito muli pang pinagbigyan na makapag-operate muli. Sinasabi ngayon dito ni Congressman Tebes na matagal na daw po siyang wala sa online sabong. At sinasabi niya rin na wala raw pong batas patungkol sa online sabong. Totoo po iyon. Wala pong partikular na batas na tumutukoy sa pagbabawal sa online sabong. Pero meron pong mga batas na nagbabawal partikular sa mga illegal na pasugalan. Maraming uri po yan at hindi ko na po maisa-isa sa inyo. Karamihan po dyan ay presidential decree sa kailang Republic Acts. Ngayon, ano pa ang mga punto dito ni Congressman Arnie Tebes? Yung topic natin. Alam niya na raw na ito ay kanilang ipare-raid ang mga premises, kaya naman sinisigurado niya na wala naman daw po siyang tinatago ng mga illegal na armas. Ika ba ito? Galit ba kayo sa akin? Jealous ba kayo sa akin? Oh. Alam ko, hindi ko kaya lumaban sa inyo. Nasa gobyerno kayo eh. Sino ba naman si Arnie para lumaban sa inyo? Gusto ko lang malaman na ang bahay ko ay malinis. Yan. Ang liwanag ng sinabi dito ni Congressman Arnie Tebes, ang bahay niya malinis. Siyempre, pag sinabi mong bahay, kasama na rin dito yung mga pag-aari mo. Ano? Yung mga premises kung saan extension ng iyong bahay. Oh.
yung mga subject ng search warrant. 10 search warrant po ang inilabas ng korte at 5 premises po ang pinuntahan at nag-yield po ito ng iba't ibang illegal na armas. Ang tanong, yung mga gamit po ba na nakuha doon ay pag-aari ni Congressman Tebes o tanim lamang ng mga humul ng mga nag-operate na pulis katulad po ng CIDG. Hindi po natin masasagot 'yan ng direkta, pero kung ang pagbabasihan po natin ay yung ating unang sulyap sa mga pangyayari, lumalabas na sa kanila po 'yon. Imposible naman po na makapagtanim ang mga pulis ng napakaraming armas sa ganung pagkakataon kung saan marami po ang mga usisero sa labas po ng ating ng property nitong si Congressman Tebes. Pero ang ikinababahala po natin ngayon dito, mga tol, kasi baka yung implementation ng search warrant ay hindi umayon doon po sa rules of court. Kung babasahin nyo po ang rules of court, nandoon po yung implementations ng search warrant and how it will be implemented. Ano? Rule 126 ng ating rules of court is all about search warrant. At para sa madaling pangunawa, at hindi ko naman pwedeng ituro sa inyo yan ng dire-diretso, una, hindi kayo criminology student. Pangalawa, limitado ang time natin. Kasi simplihin na lang natin ang dapat po nating malaman. Kapag ka search warrant, dapat merong presensya ng mismong subject ng search warrant while conducting the searching activities. Pag wala po yung presence ng mismong may-ari, at least dapat yung occupants o kaya yung mga pinagkakatiwalaan o kaya mismong kamag-anak ng subject ng search warrant. Kung wala po yung dalawa, at least dalawa na nasa tamang edad na meron pong sufficient age at discretion ano na magwi-witness doon po sa nabanggit na searching activities. Pero kung wala po iyon, under the new rules, dahil nga po sa mga nangyaring hindi maganda sa pag-i-implement ng search warrant in the past, lalong-lalo na nung panahon po ng implementasyon ng search warrant sa nakaraang administrasyon kung saan marami pong namatay, kinonseptualize ngayon ng ating Korte Suprema ang additional na rules kung saan pinapagamit ng ating mga kapulisan ng body-worn camera. Or kung wala mang body-worn camera, at least merong isang taga-video na talagang magpapatunay na ang pangyayari doon po sa searching ay wala pong anumang irregularity. Kailangan magkaroon po ng presensya ng mga binanggit natin na yan kahit isa doon po sa searching na nangyari sa premises nitong si Congressman Tebes nung nakaraang araw. Otherwise, ang ipinapangamba po natin ay baka maging inadmissible as evidence ito pong mga nakuhang ebidensya laban kay Congressman Arne Tebes katulad ng mga barrel, ammunitions at explosive. Sana walang ganoong lapses ang ating kapulisan. Otherwise, technically speaking, madidismiss po itong kaso kay Congressman Arne Tebes sa mga pagtataglay ng illegal na armas at saka mga eksplosibo. Okay, tuloy po natin ang sinasabi po dito nitong si Congressman Arne Tebes. Gusto ko malaman ang publiko na kung may mang-raid man sa bahay ko at may nakuha, planted yun. Yan po ah, sinabi niya, kung may mang raid, December 28 pa lamang po ito, sinabi niya na, planted po yon. Kaya ngayon, ang akusasyon ay na kay Congressman Arne Tebes na. Kasi ang presumptions po, kapag ka may search warrant, ang implementations po nito ay presumed undertaken with regular performance ng isang law enforcer. In other words, lawfully undertaken yung implementation ng search warrant. Kaya kung sinasabi ngayon ng kampo ni Congressman Arne Tebes, mapupunta sa kanila ngayon yung burden to prove na ang nangyaring mga, ang nakuhang mga ebidensya ay planted at dapat hindi po ito tanggapin bilang admissible evidence ng korte at bagkos, sampahan din po nila ng kaso ang mga pulis na nag-operate po doon sa nabanggit na mga premises. Yung mga binanggit po natin kanina, Section 38 sa Republic Act 10591 sa Section 4 ng Republic Act 9516. Kung ganito po ang claim ngayon nitong si Congressman Arne Tebes. But unfortunately, hindi po kasi siya ngayon malaman kung nasaan na. Ang kanyang lokasyon, sinasabi ay nasa Asia na,
Pero ang kanyang paalam po sa kanyang travel clearance mula po February 28 hanggang March 9 ay sa Estados Unidos. March 10, yun po ay hindi na epektibo kaya dapat nandito na po siya sa Pilipinas. But unfortunately, until this moment, hindi po natin alam kung nasaan po ang location nito pong si Congressman Arnie Teves. Ayon po sa huling balita na napanood po natin kay Secretary of Justice Remulla, eh nasa Asia na daw po itong si Congressman Teves. Pero malinaw na sa ngayon, wala pa rin po siya rito sa ating bansa. Katulad ng sinabi ni Attorney Harry Roque, kung malinis naman ang kanyang konsensya, eh dapat harapin niya po ang mga alegasyon na ibinabato po sa kanya sa kasalukuyan. Tuloy po natin ang mga sinasabi po dito noong December 28, 2022 nitong si Congressman Arnie Teves. Sino naman gago mag-iiwan ng illegal na bagay doon kung alam ko nang i-read ka? Last week ko ba itong alam, sir, na pinaparadyo ako? Kailan lang kinargahan kayo ng kalaban ko sa politika? Alam ko. May insider ako doon sa meeting nyo, hindi mo lang alam. Hindi ko babanggitin yung pangalan mo dito sa online, pero alam mo kung sino ka. Alam mo na alam ko. At alam ko na alam mo. Ganito na lang. Meron akong challenge. Friendly challenge. Wala tayong galitan. Wala tayong gamitan ng power sa gobyerno. Itigil natin lahat ng sabong sa Pilipinas. Sabay tingnan natin kung may online sabong pa o wala. It's a friendly challenge. Dahil ako, ang paniniwala ko, kahit anong gawin natin, hindi natin matitigil kahit anong nasa internet. Hindi nga natin matigil yung porn, di ba? Yung waiting 50 years na, hindi natitigil ang gobyerno. Yung rebelde hanggang ngayon, andyan pa rin. Ito pa kayang internet na walang kaya mag-control? Huwag nyo naman sanang ibitang sa akin lahat dahil lang sa politika, dahil lang sa sulsul ng kalaban ko. Yun lang gusto ko malaman ng publiko na si Arnie Teves, kahit congressman ako, nakikiusap ako na huwag naman sana samantalahin ng ibang tao yung puwersa nila at posisyon nila sa gobyerno para lang mang-apak sa ibang tao. Masakit pa ito isipin, pero nakahanda ako na kung pupuntahan yung bahay ko, malinis ang bahay ko. Yun. Wala kayong makukuha doon, 1,000%. 1,000%. Ang problema, may nakuha ang mga pulis, kaya hindi natin alam ngayon kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. Kasi wala pa rin pong opisyal na pahayag ito pong si Philippine National Police sa kaugnay ng mga sinabi ni Attorney Ferdinand Topacio. Kung pakikinggan po natin ang pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, pumasok sa isip ko kaya ipakita po natin yung kanyang pahayag na senior po natin kahapon. Ito po. Ito po ano. Pakinggan po natin ito. Kasi ito po ang sinasabi, ang claim ng lead counsel nito pong si Congressman Arnie Teves. Hinggil nga po doon sa nangyaring raid sa kanyang mga premises noong nakaraang araw. Pero based on very incomplete information, yung sinasabi po nilang case closed dahil may nagturo na sa kung sinong tao na allegedly mastermind, hindi po dyan natatapos yan. We have barely started the criminal investigation. Niwala pa nga pong charges filed before the prosecution office. So, in the meantime... May punto dito si Attorney Topacio, ha? Wala pa talagang kaso si Congressman Teves. Complaint pa lamang. Yung complaint, dadaan pa po yan sa scrutiny, evaluations na tinatawag pong preliminary investigations ng prosecutor's office. Kasi hindi po sila nahuli sa akto eh. Ano? Pero yung mga nahuli sa akto, yung tatlo na apat na ipinakita po natin kahapon na inaresto ng mga CIDG nung nakaraang araw, eh yun po, sinampahan na po yun ng kaso. At syempre, pwede naman nilang i-waive ang preliminary investigations o hindi. But pending the same,
hindi sila makakapagpiyansa kung bailable po yung kanilang kaso. Pero pagkang sinampang kaso doon sa apat ay 95-16 at malakas ang ebidensya, hindi po sila makakapagpiyansa kasi ang penalty po noon ay reclusion perpetua. Kaya hindi po pwedeng magpiyansa kapag ka malakas ang ebidensya. Otherwise, pwede po silang magpiyansa. Ngayon, kay Congressman Tevez at saka yung sa kanyang mga anak na wala po doon sa premises, hindi sila na-aresto in flagrante delicto kung tawagin. Kaya dadaan po ito sa tinatawag na regular filing. Yung regular filing, magsisimula po yan sa complaint ng ating law enforcement agency, isasampa sa prosecution, magkakaroon ng preliminary investigations, parang katulad ng pinapaliwanag ko po sa inyo sa kaso ni Bantag. At upon determinations of probable cause, ay ipapile po nila yon through information. Ang information, by the way, ang legal definitions po niyan is an accusation in writing charging a person with an offense and filed with the court. Yun po yun. Kaya pagdating sa korte, idedetermine naman ulit ng korte kung meron pong probable cause for the purpose of issuance of warrant of arrest. And that is the time na magkakaroon lamang ng kaso itong si Congressman Arnie Tevez. Yun po ang pinupunto ngayon dito nitong si Attorney Topacio. Pinapaalalahanan ko lang po lahat na meron po tayong presumption of innocence sa ating saligang batas at ang ating kataas-taasang hukuman na rin nagsabi na accusation is not synonymous with guilt. Ang makapagsasabi lang with legal certainty kung ang isang tao ay guilty or innocent ay ating mga hukuman. Tama po yan. Ano? Kaya mag-iingat po kayo mga tol. Tandaan natin ang bawat isa ay may karapatan. Higit sa lahat, mayaman po ang babanggain dito ng gobyerno. May impluensya si Congressman Arnie Tevez. Kaya dapat lahat legal. Ganun din naman kayo bilang isang netizen. Dapat maging responsible po kayo sa inyong mga statement na binibitawan. And that is why, ang dami pong nagsesend sa akin ng mga video ng bodyguard na nagsasalita at viral po ito sa Facebook. Kung pagbabasihan ko po ay views, ipe-play ko po dito yon at i-content ko. Pero hindi po ako kasi tanga. Ako po ay isang criminologist para hindi gawin ang isang bagay para gawin ko ang isang bagay na alam kong mali, ay hindi ko po gagawin. Ano? Yung content nung certain page na yon na general, eh hindi ko po pwedeng i-share dito. Kasi allegation po yun. Wala po yung pamantayan na katotohanan kung hindi allegation lamang ng isang tao na nagtatago sa likod ng kanyang mga piring sa mukha. Kaya pasensya na kayo kung every now and then sineshare nyo po sa akin yun at hindi ko po sineshare dito kasi hindi po yon inaalaw ng ating batas. Pag napansin po yon ni Congressman Tevez, maaari po siyang magsampa ng kasong cyber libel sa likod ng mga tao na nasa page po na yon at iba pang mga nagpapakalat ng mga impormasyong iyon. Hintayin po natin yung proper authority to disclose informations relative to this case against Congressman Tevez. Kaya nga, ang basihan po natin palagi ay balita at saka yung mga pahayag po ng authority. Otherwise, itong pagpapaalala po dito ni Congressman Topacio, eh baka maging makatotohanan at sampahan po kayo ng kaso. Opo. Sir, kanina lang, no, mainit yung issue. Ang pinakabagong issue, yung pag-raid sa mga bahay ni Congressman Tevez. May latest update po ba kayo? Ano po yung sabi dito ni Congressman Tevez? Ano po yung side ng panig na dito? Ano po yung panig na dito? Well, ang akin lang pong impormasyon is based on what I get from the ground na ni-raid niya daw. And to those of you na dumalo po sa aming press con, I think it was a month ago or so sa Valle Verde Country Club, na-predict na po namin itong pattern na to, di ba, na i-raid, etc. Yun nga po, aking information from the ground is ni-raid, ngunit yung mga occupants po na pawang mga babae, ano? Yung mga sa women sector ni Congressman Tevez at ang kanyang abogado na naka-standby na nga po roon dahil ina-anticipate na namin itong raid na ito, ay pinalabas po ng bahay at ayaw papasukin. Gusto sana lang i-witness yung raid na nandoon naman sa batas na yan that there must be at least two witnesses. Yun ang masakit dito eh kapag na-technical yung mga kaso na to laban kay Congressman Arnie Tevez. But anyway, balik tayo dito kay Congressman Arnie Tevez sa mga sinasabi niya po. Baka mas lalo na kayong mapahiya. Kung gusto niyo tigilin yung unang sabong, tigilin niyo. Huwag niyo lang ako i-puntiryahin. Di ba dati sa Senate Inquiry, nung may Senate Inquiry, sabi ko, matagal ko nang
binigay yung negosyo na yan dahil politiko ako. Okay, sana satisfied kayo sa sagot ko. Ito, dagdag ko pala. Alam ko, sir, na ikaw gusto mo tumakbo bilang senador. Pare-pareho lang tayo. Ako rin, may balak din ako tumakbo senador eh. Pero huwag na tayo magtirahan, di ba? Magkapanya ka sa sarili ko, nangangapanya rin lang naman ako eh. Bakit nyo kailan manira ng tao? Di ba? Pare-pareho lang tayo. Ganun lang. Gusto ko lang malaman mo na alam ko gusto mo tumakbong senador din. Sa alam ko po, ang daming online sabong operators na Bulacan-based. Bakit ako yung pinupuntilan nyo? Dahil ba alam nyo tumatakbo akong senador? Or may plano ako tumakbong senador? Ako pinupuntilan nyo? Ang dami-dami dyan. Sa totoo lang, there are more than 50 online sabong websites at present. Less talk, less mistake. Perhaps may mali dito si Congressman Arnie Tebes. Kasi bilang isang kongresista, if you know those information, you should have called committee hearing sa Kongreso. Make a privileged statement about that and para magkaroon ng inisyatibo ang House of Representatives at magkaroon po ng committee hearing at alamin kung sino-sino ba ang nasa likod ng mga online sabong. But anyway, lahat naman yan ay karapatan nitong si Congressman Arnie Tebes na sabihin sa harapan ng publiko, doon lamang po siya mukhang may problema kasi kongresista po siya. Alam niya na pala na may mga ganong impormasyon, bakit wala po siyang ginagawa sa House para kahit paano makatulong sa gobyerno at matukoy kung sino-sino ba yung mga nasa likod ng mga illegal na online sabong. And finally, syempre, bago po tayo lumipat ay magtapos diyan kay Congressman Arnie Tebes, panoorin din po muna natin yung naging press conference ng Philippine National Police sa katauhan nga po ni spokesperson Colonel Jean Fajardo, isang abogada, tungkol po diyan po sa mga development na kinakaharap ng Degamo murder case. Okay, panoorin po natin ito mga tol. Ito po ay pinangungunahan po ng ating kagalang-galang na Secretary of Interior and Local Government, si Attorney Benhor Abalos. At kasama po niya dyan sa task force po niya yan na siya po ang chairperson. At ang Secretary of National Defense po, si General Carlito Galvez po. At si SOJ po ay na-designate po as co-chairpersons. At yung mga agency heads po ng PNP, ng si Chief PNP po, si General Andres Centino, yung ating pong Chief of Staff. Pass forward na natin. Po yung, at yung mga miyembro po ng SITG. At pinag-uusapan nga po doon kung ano na po yung progress po nitong kaso na relating po sa Degamo case. At bahagi po sa naging update po ay yung mga kaso nga na-file na po. So as of this afternoon, ang balita po at ni-report po ng NBI ay may anim na po tayo na information na na-file po sa korte with respect po doon sa murder and frustrated murder cases filed against doon po sa apat na arestadong suspects and other 12 John Doe's. So sa ngayon po, yun pa rin po yung progress po ng SITG at habang ongoing pa po yung pursuit operation at yung pong mga suspect na nagbigay po ng material information regarding po sa iba pa po na we are still accounting for more or less 6 to 7 persons po kasama na po dyan yung 5 pa na actually participated doon po sa nangyaring pamamaril po kina Governor Degamo at ilang biktima including po yung mga possible masterminds regarding po dito sa kaso na ito. Okay. Now, panoorin nyo na lang po ng buo yung press conference na yan sa Philippine National Police Facebook page. But in addition to that, dahil po sa kautusan ng ating mahal na Pangulo na siguraduhin ang kaayusan at katiwasayan dyan po sa Negros Oriental,
inutusan po ng ating Pangulo ang Department of National Defense sa pamamagitan ng Armed Forces of the Philippines na siguraduhin nga po ang peace and order dyan. Kaya nagpadala po ng hindi bababa sa 10,000 sundalo ang Armed Forces, at ito po ay kasamahan, mayroon po silang kasama rather na 50 na tinatawag na Special Forces, ano, yung Light Regimental Reaction Unit ng Armed Forces. Ito pong mga soldiers na ito ay pinaka high level ang kanilang training, particularly sa urban battle, ano. Kaya titingnan natin sa mga susunod na pagkakataon, it takes a man like a President Ferdinand Bongbong Marcos para po supilin ang problema diyan po sa Negros Oriental. I do not say na pabaya ang mga nakalipas na mga administrasyon, pero syempre ang nakalulungkot kasi bago pa mangyari ito, eh kailangan muna magbuwis ng buhay ni Governor Ruel Degamo. Kaya naman nakalulungkot po talaga ito sa parte ng mga Degamo at higit sa lahat sa taong bayan diyan po sa lalawigan po ng Negros Oriental, dahil para lamang makamit po nila ang kapayapaan, eh kailangan pang magbuwis ng buhay ni Governor Ruel Degamo na kanila pong hinahangaan at tinuturing na isang maayos na public servant kasama po ng 8 iba pang mga katao. Yan lamang muna ang update natin ngayon dito sa Governor Degamo murder case et al. At higit sa lahat, syempre, patuloy po nating ipanalangin na maging maayos na ang sitwasyon diyan sa Negros Oriental, dahil yan po ay nakakaapekto din sa pamumuno ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Patuloy po iyang ginagamit ng mga kalaban sa politika, katulad po ni Maharlika at saka ni Gcash Boy, at sila po ay gumagawa ng mga kwentong kutsero para lamang linlangin ang kanilang mga manonood, palabasin na masama ang gobyernong ito at mahina. Pero sa katunayan, baliktad po lahat ang kanilang mga sinasabi. Si Pangulong Bongbong Marcos ay pangulo na talagang makikita po natin ang pagiging matapang, ngunit pasensyoso, pagiging maalam, ngunit hindi mayabang, at meron pong tunay na malasakit para po sa ating bansa at sa sambayan ng Pilipino. Maraming salamat sa inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. O shoutout muna!